We will make Naga once more a center of good governance, development, and innovation, enhancing and sustaining the good governance mechanisms that our city pioneered in the past. Ito ang naging parte ng pahayag ni dating Vice Presidente at ngayon Naga City Mayor na si Maria Leonor Robredo sa isinagawang oath-taking ceremony kaninang umaga, ika-30 ng Hunyo sa Naga City Hall. Binigyan din ito na maging sentro ng good governance ang lungsod ng Naga. Ipinahayag nito ang kanyang hangarin na gawing modelo ang Naga City pagdating sa mahusay na pamamahala at inobasyon upang buhayin muli ang tiwala ng tao sa pamahalaan sa pamamagitan ng tapat na serbisyo tungo sa maunlad at progresibong lungsod. Kasabay ng seremonya, masaya nitong ibinalita sa mga Nagueños na sisimulan na bukas, unang araw ng Hulyo, ang rehabilitasyon ng Metro Naga Sports Complex sa Barangay Pakula at maging ang pagpapaayos ng iba pa mga establishmento, rehabilitation and retrofitting of Jesse Robredo Coliseum at iba pa mga bagong plano, proyekto at programa sa kanyang administrasyon. Sa aga, July 1, mapuo na ang patrabaho sa pag-irahay ng Metro Naga Sports Complex sa Pakul. Kung saan kita nagmamaot na makabilog ng komprehensibong grassroots sports program para sa satong mga kaakian asin jóvenes. Ipapaayos naman ang Jesse Robredo Coliseum. Hindi maging sarong lugar na bako lang handa na mag-host ni mga major na national as in international na mga events as in pagtiripon, kundi maging maayos at mga fasilidades kaini para ini maging ligtas as in komportableng evacuation center sa panahon ng mga kalamitan. Samantala, magiging epektibo simula bukas ang pagkakaroon ng free shuttle service sa mga Nagueños na babiyahe papuntang Naga City General Hospital sa Balatas at City Hall, vice versa, sa oras na alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi from Monday to Sunday. Kaugnay nito, marami pa mga inilatag na programa at proyekto ang alkalde para sa mas maugmang Naga. Hinangaan si Robredo ng mga empleyado at mga Nagueños dahil sa mayroon na silang bagong lider na magpapatuloy ng mga nasimulan na ligasiya ng kanyang asawa na si former DILG Secretary Jesse Robredo. Ito si Melchor Bungolto, BHTV News.